Hello mga kayamyam! Ang tanong, yummy ba? Pakita ko sa inyo guys kung paano ba tanggalin ang watermark sa ating Kine Master. Ganito yan guys. Tama-tama lang mayroon akong i-edit. So, ito siya guys. I-edit akong video. Yan, nandito na tayo sa Kine Master. Pagdating natin kay Kine Master, create new tayo. Then, of course, piliin pa rin natin yung 16:9. Okay? So, next tayo. After next, punta na tayo ngayon guys kung anong gusto nyo. Kung pupunta kayo sa image asset, you can do it. Kung video asset, you can do it. Pero ako, pupunta na ako ngayon sa video na aking i-edit. Okay? So, ayan siya guys. Then, kukunin ko ngayon to guys, itong video ito. Kukunin ko siya. Yan. Then, okay. Re-encode tayo. After encoding guys, pupunta tayo ngayon kay Kine Master. Okay, para i-edit ang ayan na nga guys. So, ayan, pinalitan ko siya ng konti aking video. Okay? Dapat nakaayos siya para mamaya pag-edit natin, pag-crop natin, is nakaayos siya. So, check natin, tingnan natin kung okay na. So, hindi pa rin siya okay. Kailangan i-adjust natin siya. So, ang gawin ko na lang is i-cut ko siya para makita ko yung pagpasok niya. Yan. Ikakat natin siya. Pupunta ako sa scissor. Then, split at playhead. Yan. So, ayan. So, ngayon, done siya. Pupunta tayo uli. I-click ko uli siya. Then, punta tayo sa zoom and fan. So, ayan. Dahil kanina hindi kita. So, i-adjust ko siya. Ibaba ko siya ng konti, guys. Para yung aking vlog is makita siya. So, try natin. Hindi pa rin. So, kailangan ko siya palitin pa ng konti. So, punta ulit ako sa zoom and fan. So, ngayon, paliitin natin ng konti yung ating video. Okay? Yan. Konti lang. Yan. Para mahagip lang naman mamaya guys. Yung ating yan. Then, try ulit natin. Yan. Okay. Ibaba ko na lang siya ng konti yung video. Ibaba ko siya ng konti para makita yung name na vlog. Pwede kayo maglagay guys ng image para hindi kayo mahirapan. So, ayan na. So, ilalagay ko naman ngayon ang aking huling need. Okay? Para mabuo na natin ito, guys. So, just wait a minute. Dahil isisingit natin yung aking subscribe. So, ayan na. So, ilagay ko siya dito. Ayan. Dahil
So, ngayon pupunta ako sa chroma key. At i-enable natin yung kulay niya para mawala. Yan. Okay na. Then, next step guys is just wait. Kailangan ko muna ayusin. Ayusin ko muna to guys. Yan. Saan ba maganda ang piesto nito? Okay, dito na lang. Dito natin piesto. Then, charan. Okay. So, after that, i-send na natin siya para ma-save or ma-export siya. Okay? So, ayan. Dati, nakalagay dyan is export. Ngayon, nakalagay na is save as video. So, after that, ganyan lang guys to ka-easy. Yan. Ganyan lang guys. Paano gamitin ang Kine Master para matanggal nyo yung logo. Iiwasan nyo si logo ni Kine Master. Okay. Then, after save, punta tayo ngayon sa play. I-delete ko muna tong isa. Yan. Punta tayo ngayon sa play. Then, punta tayo ngayon sa more. Okay? Meron dyan dalawang choices. Video system at saka more. So, punta tayo sa more. Nakikita natin guys, itong photos natin. So, click natin yan. Then, eto na siya guys. Ayan yung Kine Master. Then, after that, okay, i-click natin yung video. Then, so ayan, lumitaw yung edit, share, and delete. Diba? So, ngayon, click natin yung edit. Okay? After edit, mamili ka muna kung anong gagawin mo. Kung i-adjust mo ba siya, video. Pero, syempre, inayusan natin siya doon sa Kine Master nang nag-i-edit tayo. Yan, ikakrap na natin yun siya, guys. Yan, okay na. So, ngayon, natanggal natin si Kine Master. Iayos natin siya. Yan. Then, try natin kung nakaayos. Okay. Yan, nakaayos siya. Then, tingnan muna natin, bago natin siya save to copy. So, then, save to copy na tayo, guys. Sisave lang natin siya, and then ika-copy. Then, pupunta na siya ngayon. So, perfect! Ayan na, guys. So, ayan na nga, kung may natutunan kayo, please like my video and then subscribe my channel